So baby, oh na na na, what's in the air? Hello, what's up, naman? Maganda kita. Right now. Ano ba? Bulok ang sagot. Ay, sa tungan na. Ako. Maganda lang tingnan sa labas. Pero bulok ang kalooban. Charot! Bulok si malandi. Parang malandi. Maganda lang bulok. Maganda lang yung labas. O bulok. Pinanghuhugutan. Ayan, isa-isa na. Nok, nok. Magsarap tayo. Magsarap. Magsarap. Stok sa sibuyas. Isok. Nalagay sa mga sa mga balik. Butangan ko dahon sa sibuyas ang sangag. Bulok mo sahog. Ha? Oo, Di lang bukas. di lang isa lang sa'yo, di lang siya imot sahog. Eh, diba, Hindi. akala ko ilagay mo lahat sa kanin. Hindi, ano lang, yung separate to. Sumpah, ang timpla mo. Hiwa ka tapos. Pretty little baby. Ooh. Pretty little baby. Ooh. Pretty little baby. Aku baby girl,
Iliwang. Nahulog. Lug. Nahulog. Lug, sayang. Wala pa 5 minutes. Hello. Sa aking nag-iisang viewer dyan. Tipot 100 lakhs karang dira. Ano to? Oh. Ano yun? Hala, nawala ako. Hala. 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 Nawala ba ako? Siya. Saglit lang. Mayos ka. Nagtutulog sa. Huwakan. Ano yan? Bakit? So, ay mag-vlog sa Pinag-resohan ng pride.
Ang pinimana mo. Tumawa na.
That's good. Arnan you. Yep. Hello, phone viewer. How are you there? How are you to follow? Hello, hello. May nakapaglakan. Hello. Ay, abang pala nagkakanta-kanta. Sa akin. Hello! Sino ba to? Ashlia. Lumayong Gadere. Hello po. Good evening. Kumusta? Kain tayo. Thank you sa pagbisita, sis Ashlia. Ako siguro sa iyong mga alaga. Wala lang ko eh. That's it. Kain tayo. Sige, sis Leah. Salamat. Salamat sa pagdalaw. Yan ba main mo? Main account mo yan. Kain tayo. Hello guys. Kain tayo. Ang kasama ko na sa taas pa. Mga alaga niya. Pero gutom na ako. Kain na ako. Okay. Ika. Nakuha tayo pa. Panulak.
Saan si ate? I-chat ko muna. Mga una to tayo. Nasaan ka na? Kain tayo. Kain. Ay, magkakamang ko. Ay, kadako na ako na wong dere. Eh, dako man sang nawong ko. Na, ah. Kain. Mhm. Nagpakaon pa si ate sang iyang anak sa taas. Hello, kain tayo. Hello guys. Kain. Eh? Yeah? Bakit eh? Bakit? Ay, baka tapos na. Karoon lang. Kaon pa. Ikaw na.
Ano mo soft drinks ta? Napal ba? Kay kabayo. Ano? Oo. Dito lang na. Magkuha ko, hati tayo dyan. Ano sa'yo? Yung green or ganyan? Yan ano? Yung green, yung parang Sprite siya na. Mm. Yan ako. Lemon naman siya. Kada init mo. Ikaw na ba? Tapos na kaon. Ang talaan ko dito sa restaurant. Na, this month. Buka. Ang tawag ba? Umaga. Ang sarap niya pero sa isang ayaw mo nila ba? Dito. May kamatis na siya. Lubat ang headset ko. Hindi ganyan, magbulalo ba? Inshallah, so paglalabas ako. Nakabili ako ulit. Magbulalo tayo. Namalang sweet corn sa ano. May sweet corn pa dun sa freezer, oh. Meron? Mm-hmm. Sweet corn, patatas, o paano. Cabbage. Yun. Kain, guys. Pizza. Kinsa siya. Nganong nagduib siya. Kaon. Mga unta. Ang Ilongga, nag-Bisaya na. Panyapon. Sarap talaga ito. Ibulalo ang buto-buto. Kaon pa ko. Dahil lang. Pagabat headset ko, 49 times 6, ano eh? Hello guys, kain. 296. Ay, 294. 294. Dati ko ano lang ako 6. Ano ba na ang headset ko?
Hello guys! Yan lang sila. Kain. Saglit. Mag-end live na ako. Thank you so much. Update lang. Thank you guys. Bye!